Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Kumikinang na tambalang ni Coliala at Diego Bandido. Magandang araw po sa inyo kahit yung araw ko po hindi masyado. Kapapanganak ko lang po kasi. Hindi po pala madali ang maging isang ina. Halo-halo po yung nararamdaman ko sa pagdaan ng mga araw. Minsan masaya, madalas takot na magkamali at palaging pagod. Kapag nanay ka po pala, maraming mga bagong responsibilidad ang haharapin mo ng mag-isa. Ako nga pala po si Raquel at sumulat po ako para humingi ng payo. Ganito po kasi, tuwing araw ng Lunes, dumadalaw po ang biyenan ko kasama ang mga amiga niya sa Zumba. Tuwing darating po sila, inaabutan po nila ako na walang ligo, walang suklay, nangangalumata at nakasuot ng maluwag na pambahay. In short, hindi po ko presentable talaga para tumanggap ng bisita. Yung bahay din po namin, parang war zone. Wala po talaga akong oras para maglinis at mag-ayos dahil yung kumpletong tulog nga po, hindi ko na ma-achieve. Ang nakakainis pa po, ang ingay nila. Ang hirap-hirap pong patulugin ng anak ko pero isang segundo lang gising sa ingay nila. Ang dami din nilang mga komentong nakakainis. May mga payo din na hindi ko naman hiningi. Ang dami nilang opinyon sa pagpapalaki ng anak, sa pag-aalaga sa sarili, sa pagkain, at kahit sa relasyon namin ng asawa ko. Hindi ko alam kung bakit sa halip na makatulong, lalo lang ako napapagod at naiinis. Yung mga simpleng pagdalaw nila, nagiging pasanin na. Tambalang kumikinang, okay lang po ba na hindi muna magpadalaw? Okay lang po ba na bigyan ko muna ang sarili ko ng panahon at espasyo para makabawi at makapag-adjust sa bagong estado ng buhay ko ngayon. Alam ko namang mahal niya ang apo niya at gusto niya kaming makita pero parang napapagod na po ako. Gusto ko lang munang huminga ng malalim, alagaan ang sarili at masanay sa mga bagong responsibilidad bilang ina. Paano ko po kaya maipapaliwanag ito ng maayos sa biyenan ko nang hindi ko nasasaktan ang damdamin niya? Salamat po sa inyong payo, ang inyong kumikinang na tagapakinig. Raquel. Hi, Mommy Raquel. Mommy Raquel. Ayan. Oo naman. Dun sa tanong na okay lang bang hindi magpadalaw, oo naman. Oh. Karapatan mo yon bilang ikaw ang reyna ng tahanan at ikaw ang dapat ikaw yung nagko-control ng mga pumapasok at lumalabas diyan sa loob ng bahay, 'di ba? Hindi dapat natin inaalaw na pumapasok sa bahay natin ang mga toxic. Tama. 'Di ba kayo mga babae, pagkakapanganak kayo, ang dami yung pinagdadaanan, yung sobrang emosyon dami. yung sabog. Correct ka. Ano yun parehas naming gusto at hindi gusto.
I say hindi gusto kasi yung katawan namin, yung utak namin, yung toyo namin, yung saltik namin, sometimes hindi namin siya kontrolado. So, nag-ano lang siya, yung parang bang may imbalance talaga. Ayan. Kaya nga, di ba minsan, may mga iba parang, yung mga extreme may mga extreme talaga na, nabalitaan ko to, although, di ko sure kung ano, I'm sure it's very, very extreme and hindi naman lagi nangyayari. Kinain yung anak, may nagtapo ng anak, may nagalit sa bata, may hindi, kasi kumbaga sa korte may psychological incapacity, may ganon. So isipin mo na lang, ang babae po na hindi pa nanganganak, dati na pong may toyo. So imagine mo na lang kapag nanganak pa siya, yung toyo niya talaga namang mga 5 bote. As in, hindi na lang po ito 3 patak ng toyo. 5 bote po ito ng toyo. Dagdagan mo pa doon, Jegs, yung lalo na kung unang baby. First baby. Dagdagan mo pa ng at hindi pa napaghandaan. Yung biglaan. Dagdagan mo pa na lahat ng parte ng katawan mo na dating maputi, umiitim. Ayan. Mula kilikili hanggang singit hanggang jutong, 'di ba? Na mga dati mamink-mink yung mga ganyan. Mga ganyang part ng body, biglang may namumuong sama ng panahon. Dagdagan mo pa ng puso na parang hindi nanganak. Ay parang hindi pa inilabas yung babing 8 pounds. Parang ang laki pa rin. 'Di ba? Dagdagan mo ng lahat ng ganyan. At dagdagan mo pa yung puyat. Correct. Kasi nagpapadede ka ng bata. Dagdagan mo pa ng ang gulo-gulo, ang dami mong biglang kalang asikasuhin. It puts you into sobrang stress na to the point kaya nababalitaan natin yung binanggit mo na may nababaliw. Correct. May nababaliw. Kasi parang galit sa bata kasi parang part of me, parang sinira mo. Nung dumating ka. Supposed to be nag-i-enjoy ako. Kagaya sa mga friends ko, pero naging obligasyon kita. Kaya may mga ganon. May mga ganon. Di ba, kaya ito isa sa mga favorite reference ko talaga yung flamingo na kapag ang flamingo, pag bagong anak sila, pag bagong pagbibigay ng once they give birth, they lose their pink. Nawawala. So dati silang pink, pero nung nanganak sila, nawala yung pagiging pink nila, namutla sila. So kung i-associate natin siya with mothers, with humans, nagiging ganun hindi po lahat Marian Rivera. Yan, sasabihin ko pa sana. Hindi naman Marian Rivera. Lalong-lalo kung di mo naman asawa kamukha ni Ding Dong, di ba? Hindi po lahat Jenilyn Mercado. Alam mo yun, hindi po lahat na pakapanganak na kaagad babalik na sa dating katawan. Tsaka parang hindi nanganak, ang parang ganda pa rin. Correct. Hindi po lahat ganon ang katotohanan. 'Di ba? Hindi po lahat gumaganda or parang nagiging blooming. Kasi may mga iba talaga checks na once they give birth, para talaga silang nagsha-shine or para talaga silang nagiging mas blooming, ganyan. Yung iba po yun. Kadalasan po hindi. Yung description ni Raquel, yung wala ka ng pakialam sa suot mo, butas-butas na damit, wala ka ng, hindi mo na maayos yung paligid. Correct. Yung sa bata, iniisip mo Totoo. Kasi never ending po ang cycle dun sa bata. Isipin mo nagpadede, pagkatapos mong magpadede, papaburp mo. Pagkatapos mong mapaburp, mapapatulog mo na yan. Correct. Pero dahil newborn sila, ang bilis po nilang madigest yung pagkain nila, so magpupupo sila. So pagkatapos ng papalitan mo ng diaper, by that time, nagising na naman sila at gutom na naman sila. So, uulitin mo na naman yung cycle. Imaginein mo yung kung gaano kayo nakakabilib. Kaya pag yan, halimbawa ikaw, Diego, yung mga anak ko, at yung asawa ko, niloloko ko tungkol sa pagbubuntis ulit, sinasabi ko talaga, no. Cannot be. No. Kasi isipin mo yung cycle na yun na paulit-ulit for almost 24 hours. Sinong hindi mababaliw? Tas may dadalaw pang ang daming opinion. Ay, yun ba yung mga unsolicited? Kung minsan yun yung masakit Sa true. yung nasasabihan ka pa na, hindi ka man lang nag-aayos, baka naman makalimutan mo na yung sarili mo at yung asawa mo maghanap pa ng iba. Di ba nakakaya? Meron ba sasabihin na, tuturuan ka, dapat sinasabayan mo ng tulog yung bata. Ayan, di ba? Para hindi ka mapagod. Laging ganon. Pag sinabayan mo ng tulog,
kulang talaga yung 24 oras. Kulang. Sino maglalaban ng lampin? Sino Totoo. mag-aayos ng... Kasi pag natulog yung bata, yun din yung time mo namang paglalaban ng mga bagay-bagay yeah. at pag-aayos ng mga bagay-bagay. So, totoo naman sabayan mo ng pagtulog. Ang tanong talaga doon, paano po? Okay, sana nga kung Marian Rivera ka, may mga kasambahay Correct. na mag-aayos sa pangangailangan. Tama. Papaano kapag hindi? 'Di ba? May mga opinion pa yan na, wag mo kakalimutan yung mga tama at proper na exercise. Wala na nga po akong energy. Mag-exercise pa po ako. Ano ba? Naalala ko nangyari dati nung sa amin pa yung sa baby pa talaga si Justin. Sa sobrang pagod ni Let, parang nahulog si Justin na hindi niya alam sa kama. Alam mo, totoo. May mga alam ganyan mo, pangyayari. Jigs, nangyayari talaga yan. At kaya ako naniniwala sa guardian angel na parang o kaya kay Jesus Christ na sumasalo sa mga baby. Kasi ako ilang beses ko nahulog yung anak ko habang yung pagod na talaga ako. Tapos I think si Princess yata yung nahulog ko sa sementong malamig. Sorry anak, mahal kita pero hindi kinaya ng antok ko. Kasi si Princess, yung aking firstborn, call center agent siya, pakapanganak pa lang hanggang 4 years old, Jegs. Ang tulog niya, alanganin talaga. Gising talaga siya ng gabi hanggang madaling araw. Kaya nung nabuntis ulit ako kay Prince, while masaya ako, naisip ko kagad yung, ano to si Prince? Ito bang susunod kong anak? Call center agent o bodyguard? Diba? Anong oras na naman ang tulog ko? Kaya nangyayari yun. At saka yung nangyayari sa yung tinatawag na SID, Sudden Infant Death Syndrome. Parang ganon. Kasi nadadaganan nila. Kaya nga dapat hindi mo katabi. May Kaya unan dapat na space. Or basta dapat ganun. Kasi nga, pag nakatulog ka, nangyayari kasi talaga yun sa sobrang pagod mo, madadaganan mo. Kaya lang ako talaga, hindi ko maisip, paano hindi ko siya itatabi? Nandyan nga yung dede ako yung dede. Di ba ang hirap? Ganon po kahirap, tas may dadalaw pa. Kaya Raquel, sinasabi ko sa'yo. Tapos sabihin, ay, Raquel, ano ba yung kilikili mo? May mga ganun pa na opinyon na para bang lahat ng ginawa mo mali. Para ano ba yan? Hindi ka ba na makapag-ayos-ayos? Ganyan, di ba? Parang gusto mo sabihin sa kanila, ayaw mo naman maging bastos, pero gusto mo sabihin, ba't ikaw po? Di ba? Hindi ko nga pinapansin na wala ka namang itsura, di ba? Di ba sumba na sumba kayo? Ba't ang laki ng tiyan mo? Correct. Buntis ka rin, ay? 65 ka na, pero hanggang ngayon buntis ka pa. Gusto mong ganun, hindi ba? Kaya lang, ayaw mo lang maging bastos. Alam mo, napakalaki ng role dito ng mister mo. Totoo. So, kung hindi mo man masabi rekta dun sa iyong biyanan, di ba? Sabihin mo through your husband. Ayan. So, parang si mister ang mag-shield sa'yo. Oo. Sabihin para mo sa hindi kanya. kayo magkaroon ng samaan ng loob. Diba? Totoo. Correct. Totoo yan. Tsaka alam nyo po, isa po itong pagpapaalala sa lahat ng mga gustong dumalaw. Whether ang dinadalaw nyo po ay bagong panganak o merong sakit. Magtanong muna kayo kung pwede ba siyang dalawin. Yan. Kasi pwedeng ayaw niyang magpadalaw. May mga ganyan na ayaw makakita ng tao. Ay, correct. Ayaw makakita ng tao. Kasi parang patay yan. Alam mo yung paulit-ulit mong i-explain. So pag halimbawa, bagong panganak, paulit-ulit ka magpapaliwanag kung anong oras ka nanganak, ilang oras ka nag-labor, paanong nangyari, sino mag-aalaga, ulit-ulit yan. Nakakapagod. So magtanong ka muna, pwede po bang dumalaw? Ayan. Diba? Kaya dadalaw kami. At least mag-heads up. Eto siguro biglang darating. Correct! Na-imagine ko, alam mo yung pakasumba. O tara! Yung pawis-pawis pa. Tapos yung pawis-pawis pa yung mga bagong zumba, tas hahalik dun sa anak mo, kapapaligo mo lang. Diba? Naamoy baby, tas pawis-pawis na binubuhat. Tas hindi mo masabi kasi ayaw mo maging bastos. Pero syempre, nanay ka na. So, alam mo, in your whole lifetime, ako hindi ko masasabing sobrang galing kong nanay, napakaraming kong flaws. Pero ang masasabi ko, in your whole lifetime, wala ka ibang gagawin kundi to stand up for your kids. Diba? And this is one way. Diba? To stand up for your child. Saka may karapatan ka, Raquel. May karapatan ka na, halimbawa, kung gusto mong maging, kumbaga wala off muna sa mga tao. Yes. Kasi nakaka-stress talaga eh. Correct. Okay Ramdam lang. namin yung stress mo. Ramdam namin. Alam mo, pag-usapan pa natin a little more sa podcast. Yan. Itong ganitong usapan. Kasi Tama. maraming nanay ang makaka-relate. Ha?
Oras natin mga kabisyo, 1:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! That Metro's number one. Metro's number one. Love Radio.